68,000 na halaga naman ang shabu na samsampo sa bypass operation sa Urdaneta City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Humigit kumulang 68,000 pesos ang halaga ng hinihinalang shabu na nakasamsam sa isang bypass operation noong Lunes sa Urdaneta City. Arestado ang isang 24 anyos na residente ng lungsod ang matapos ang operasyon ng Urdaneta City Police Station sa koordinasyon ng PIDEA Region 1. Nakumpiska mula sa suspect ang 2 pakete na may timbang na 10 gramo, 500 pesos bypass money at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Isinagawa ang inventory at pagmamarka ng ebidensya sa mismong lugar sa presensya ng mga saksi at ng suspect alinsunod sa batas. Kasama mo rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.